delivery po lahat. Oktoberfest po kasi, it's a sub-event po of CTKD. For this year, it is also a fundraising project by JCI. Para makomplete po ang ating CTKD experience, nakapag-provide po tayo sa kanila na habang nanonood, ma-experience din po nila na may pagkain sila kahit nasa bahay sila. Maraming salamat po sa support nyo. And sa pag-supportan nyo pong ito, marami po tayong matutulungan. Community project po ng JCI sa mga scholars natin and sa mga relief po. And secondly po, sa mga lahat ng nag-orders, salamat din po dahil kung di po sa inyo, hindi magiging successful yung event. I hope na magustuhan nyo po and masuportahan nyo po yung mga nag-participate na restaurants po na mas makilala nyo sila. Muling nagbabalik ang Let's Talk Heart to Heart upang magbigay ng impormasyon ukol sa inyong kalusugan. Pag-uusapan na natin ang mga simptomas. Ang pinakamadalas ay kirot sa dibdib. Ito ay maaaring pamimigat o paninikip. Ang tawag namin dito ay angina. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi. Dito lamang sa CLTV. Sa Pilipinas, kilala ang mga Kapampangan bilang mga master ng kusina. Isa sa kanilang pinaka-ipinagmamalaki ang lutong Kapampangan. Dahil kung pagkain ang pag-uusapan, mahirap silang tapatan. Sa katunayan, hawak ng Pampanga ang titulong Culinary Capital of the Philippines. Ayon sa kasaysayan, kinilala ang lalawigan sa culinary arts dahil sinanay ng mga Espanyol sa pagluluto ang mga Kapampangan noong panahong kolonyal. Bukod pa rito, mainam na pagtaniman ang kanilang lupa kaya't sagana sila sa mga samut-saring sangkap. At higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi mapapamanyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkain hindi dapat palampasin ay ang sisig, na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At syempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, mangantana. Importante ito sa amin bilang isang artist. Kasi kung yung mga artworks mo nasa bahay lang, ikaw lang nakakita at saka ang pamilya mo. So at least ngayon, tulad dito sa Laos Group of Company, so nabigyan kami ng mga magandang pagkakataon na ma-show namin yung mga artworks namin. Nung maliit pa ako, elementary, drawing lang ng mga crayons, pencil. Pero nag-umpisa ako sa oil paint noong 1978. High school ako noon. Every time na walang pasok sa school, nagpipaint ako. Tinuturuan ako nung kaibigan ko. Ako, yung inspirasyon ko, yung subject ko. Halimbawa, kapatid ko, mga kaibigan ko, gumagawa kami niyan yung mga laptop. Yun ang inspirasyon ko. Kumbaga, nandun ako ito. Kaya, yung inspirasyon ko, kasi gusto kong ibalik
buhay ko nung childhood ako. Yung mga laruan lang namin, dyan lang. Pero masaya kami nun. Actually, napaka-importante sa aming mga artist yan. Unang-una, of course, promotion para makilala ka. Kasi kung nasa bahay ka lang, kahit magaling ka, walang makakita sa mga gawa mo. Actually, during my elementary days, dahil wala akong baon, hindi ko binabagyan ng nanay ko nun. We are living near the mga ilog, sa may yung galing sa mga Paminsi Stone. I curve using the yung distillador sa Kapampangan ng tatay ko. Kaya nga lagi ako napapalo sa tatay ko, nawawala, nasisira ko yung mga screwdriver niya. Kasi yun ang pinagka-carve dun sa Paminsi Stone. Nilalagyan ko ng bonsai. Parang bonsai ang tawag naman eh. Binibenta ko sa teacher ko siguro mga 25 centavos, piso, ganun. Pag nakaipon ako mga around 2 pesos, marami na yan. Magdidebut na ako sa mga kaklase ko nun. Yung Laos, I am very fortunate. Binigyan mo kami ng chance para makita ang aming mga obra maestra. You just have to counter fake news supported by troll armies, sharing their narrative. We also have to speak in the language of the masses. There's no such thing as bobotante. Filipinos are not ignorant. We are smart. I tend to believe na if we are able to use data and our analysis is based on facts, based on data, well-researched data, we're bound to find the correct solutions. Mulat, makabayan, malaya. Aspiring for what the Filipino deserves. Ito ang special episode ng Perspektiba kasama si Sonia P. Soto. Tutuka ngayong Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Pagkalat ng maling impormasyon, higit umanong lumala ngayong papalapit ang eleksyon. Central Luzon, pangatlo sa may pinakamaraming HIV cases na na-diagnose ngayong 2021. Limited face-to-face classes sa kolehiyo, pwede na sa mga lugar na nasa alert level 3 pababa. At katutubong ganda, ibinida ng mga kabataan sa Nabuklod, Florida Blanca. Magandang gabi ka rin iyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Pumangatlo ang Central Luzon sa may pinakamaraming bagong kaso ng HIV positive sa buong bansa ngayong taong 2021. Kaya naman ang Department of Health o DOH, patuloy po ang kampanya upang maunawaan ng ating mga karehiyon ang nasabing kondisyon at ito ay maiwasan. Narito ang report. Umabot sa 981 na bagong HIV o Human Immunodeficiency Virus positive cases ang naitala ng Department of Health mula Enero hanggang Setyembre nitong taon. 28% nito o 271 cases ay galing sa National Capital Region, 23% o 227 cases ay sa Region 4A, at 12% o katumbas ng 121 sa mga bagong kaso ay galing naman sa Central Luzon.
Ayon kay Joseph Michael Manlutak, Regional HIV Program Manager ng DOH Central Luzon, isa sa mga nangunang dahilan ng HIV transmission ay ang prostitusyon na pinasok ng ilan sa ating mga kababayan na nawalan ng trabaho dahil sa pandemya. Kahit nasarado ang mga red light district sa rehiyon, tuloy pa rin daw ang transaksyon via online. Nung sa pandemic po natin, nung in-interview po natin yung mga kliyente natin, may iba't ibang mga dahilan ng kanilang pagkahawa. No? May mga nawalan ng trabaho, so nag-resort sila sa sex work or sa pakikipagtarik ng may bayad. No? Kung kaya't na-expose po sila sa iba't ibang mga risky behaviors po natin. Even ngayon po, yung mga risk po ng ating mga kliyente, napupunta na rin po sa online. No? Sexual contact ang predominant mode of transmission ng 98% ng new cases na naitala ng DOH. Higit 60% dito o 614 case ang male-to-male sexual contact, habang 1% lamang ang mother-to-child transmission. Sa 981 na bagong kaso ng HIV, 932 ang lalaki, habang 49 naman ang babae. Ayon sa DOH, nakakaalarma din ang 314 sa mga bagong nahawaan ng HIV ay pawang nasa edad na 15 hanggang 24 years old. Sa kabila ng malaking bilang, naniniwala raw ang DOH na naging kaunti lamang ang mga nagpates para sa HIV dahil na rin sa iba't ibang quarantine restriction. Noong 2020 po, sir, umabot tayo ng 20 new cases per day. No? So bumaba talaga kasi lumiit yung mga nagpapatest natin, no? Service facilities natin, at maraming lockdowns. No? Na-restrict sila for the HIV services natin. Pero ngayon pong 2021, as of September po, bumabalik na po tayo sa 33 new cases per day. So nagba-bounce back na po. Ang ibig sabihin po nito, no, nag-i-improve na po ulit yung access natin when it comes to HIV testing services, at maaring yung mga nahawahan during quarantine or during COVID-19, nagpapatest na po at nabibigyan niya ng services. Sa nalalapit na World AIDS Day ngayong buwan ng Disyembre, layon ng Department of Health o DOH Region 3 na mapalakas ang mga testing centers sa rehiyon upang maging accessible ito sa mga mamamayan ng Central Luzon. Kabilang sa serbisyo ay ang pagbibigay ng libreng konsultasyon at gamot upang mapabuti di lamang ang pisikal na pangangatawan ng mga pasyente, kundi maging ang kanilang emosyonal at mental na estado. Paulo G. Santos, CLTV News. Hindi na lamang COVID-19 pandemic ang hamon na kinakaharap ng bansa. Higit na rin naman ang lumalala ang pagkalat ng mali at misleading na mga impormasyon na kung tawagin ay infodemic dahil sa papalapit na national at local elections. Paano nga ba maiwasan ang infodemic? Alamin po natin sa ulat ni Angelica Cara. Hindi pa naman nakakaalpas ang bansa sa COVID-19 pandemic. Panibagong pandemya o ano ang dapat pang makasagumpayan ng mga Pilipino. Ito ang infodemic o pagkalat ng mali, nakalilito at mapanigaw ang misleading na mga impormasyon. Ang paksang ito ukol sa disinformation, ang isa sa mga tinalakay sa isang bayan advocacy series ng Institute of Solidarity in Asia na may titulong Mulat, Makabayan, Malaya, Aspiring for What the Filipino Deserves. Nagsilbing speaker dito si Professor Dean Dosi Manhit, ang founder at managing director ng Stratbase Group at president of its policy think tank, Albert Del Rosario Institute for Strategic and International Studies. Ayon kay Professor Manhit, tulad ng COVID-19, nakakaalarma na umano ang disinformation sa bansa. And you just have to counter fake news supported by troll armies, sharing their narrative. I will go on. I can name examples, but I might sound political. But there's so much disinformation happening, and it's reflected at times on public opinion surveys. Hindi umano dapat pagdebatihan pa kung kaninong impormasyon ang higit na may kredibilidad at makatotohanan, lalo na kung ito ay sa pagitan ng mga akademiko, information experts and researchers at mga napupulot lamang sa social media at mga vloggers na ginagamit sa mga propaganda. So I was really questioning why give importance and compare academics with their data and comparing them with bloggers who are actually influence peddlers now using the internet. No? And that's where the disinformation happens. Let's not close our eyes. There is an agenda on this issue. So, nagbigay naman ng panukala si Angela Encomienda ng Youth Vote Philippines kung paano makatutulong sa paglaban sa infodemic. So kailangan talaga
mag-cultivate tayo ng isang kultura kung saan lahat tayo nauunawaan po natin ang kabuluhan ng correct and timely na information. At mag-cultivate tayo ng respeto para sa mga iba't ibang uri ng kaalaman. We also have to speak in the language of the masses so that they understand, and it's not the knowledge that we share isn't necessarily stricken down as elite or not applicable to their situations, no? And that's where knowledge co-creation with the masses comes in. Ayon naman kay Cristina Batalya ng Youth and Participatory Governance, kailangang matulungan ng mga masa sa halip na punahin ang kakulangan nila ng totoong kaalaman. Shaming people for what they think they know and their so-called lack of education is an ineffective change strategy. We can't shame people into good behavior change. So instead, no, and this is really hard to do, but I'm pretty sure it's worth doing. I hope we can try to create safer spaces for trust and dialogue. Para sa kabuuang detalye ng kanilang mga pahayag, tutukan ng data-driven webinar na ito ng Institute for Solidarity in Asia na ihahatid ng perspektiba kasama si Sonia P. Soto sa Biyernes, alas 4 ng hapon, live sa CLTV at CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, hybrid learning ipatutupad sa City College of Angeles. Karagdagang 45 classrooms itatayo. Limited face-to-face classes sa kolehiyo pwede na sa mga lugar na nasa alert level 3 pababa. At mga bangkad lambat, ipinabahagi ng BIFAR sa mga mangingisda sa Hermosa. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangungunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360. Angeles o CCA nitong kasalukuyang school year. Mula sa nasa 3,000 estudyante noong 2020, umakyat sa 4,400 ang bilang ng enrollees ngayong taon sa nasabing kolehiyo. Dahil nakita ng city government ang biglaang pagdami ng mga estudyante sa CCA. Sinabi ni Mayor Carmelo Pogilasatin Jr. na malapit nang magpatupad ng hybrid methodology of learning o kombinasyon ng traditional na classroom instruction at online learning activities sa CCA. Ito'y upang mapaunlakan ang nais pang mag-apply sa nasabing kolehiyo. Paliwanag ni CCA Officer in Charge, President Dr. Frankie Villanueva, ang hybrid learning model ay kombinasyon ng synchronous at asynchronous methods upang makalikha ng flexible learning environment. Sa ganitong paraan, maraming kabatang Angeleños daw ang mabibigyan ng pagkakataong maabot ang kanilang pangarap gamit ang mga benepisyo ng face-to-face learning at flexibility ng online assignment at discussions. Kapag naipatupad ito, masusolusyonan ng backlog sa pagdami ng estudyante, lalo pat ongoing na rin ang konstruksyon ng karagdagang 45 classrooms ng CCA.
Maliban sa inisyatibong pagpapatupad ng hybrid learning model, pagpapatayo ng karagdagang silid-aralan at improvement ng pasilidad. Kapag natuloy na raw face-to-face learning, mag-aalok din ng online courses ang CCA. 13 kurso na ang ino-offer ng CCA ngayon, kumpara sa 3 kurso noong buksan ito taong 2010. Jennifer Salenga, CLTV News. Aprobado na sa IATF ang panukala ng Commission on Higher Education na magsagawa ng limited face-to-face classes para sa lahat ng kurso at programa sa kolehiyo sa mga lugar na nasa Alert Level 3 pababa. May mga kondisyon daw na dapat sundin bago muling buksan ang mga silid-aralan para sa mga college students na inasahang magsisimula ngayong Disyembre. Narito po ang report. Inaprobahan na ng Interagency Task Force on the Emerging Infectious Disease o IATF ang pagdaraos ng in-person classes para sa lahat ng program sa college level. Ipinanukala ng Commission on Higher Education ito sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 3 pababa at kinumpirma ni Cabinet Secretary Carlo Nograles itong Miyerkules. Sa IATF Resolution No. 148-G, nakasaad na ang guidelines na ginawa ng CHED at ng Department of Health ang mamamahala sa higher education institutions sa pagtiyak na ang health at safety protocols ay masusunod sa face-to-face classes. Nakasaad din na dapat tuloy-tuloy ang implementasyon ng mga hakbang at pagpapatupad ng restrictions upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19. Ayon kay Nograles, base sa guidelines ng nationwide implementation ng alert level system para sa COVID-19 response, pinapayagan na ang limited face-to-face classes sa mga lugar na nasa ilalim ng alert level 1, 2 at 3. Ngunit may mga kondisyon. Halimbawa, 50% lamang ng indoor venue capacity ang papayagan. Wala dapat pagtutol mula sa local government unit concerned at dapat fully vaccinated ang teaching at non-teaching personnel, maging ang mga estudyante na lalahok sa limited face-to-face classes. Sa unang yugto ng implementasyon na magaganap simula December 2021, ang Higher Education Institutions o HEI sa mga lugar sa ilalim ng Alert Level 2 ay maari nang mag-apply. Sa mga areas under Level 3 naman, maari silang mag-apply para sa ikalawang yugto ng implementasyon na magaganap naman simula January 22. Una nang binayagan ng IATF ang pagsasagawa ng limitadong face-to-face classes sa piling programa gaya ng medicine at engineering. Jennifer Salenga, CLTV News. Nasa 20 mangingisda sa Hermosa, Bataan ang nakatanggap ng tulong mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BIFAR Central Luzon. Hangad daw ng BIFAR Region 3 na maging maayos at ligtas ang pagpapalaot ng mga mangingisda upang magkaroon ng magandang huli, lalo na ngayong may krisis, bunsod ng pandemya. Ang balita niya niyahatid ni Rachel Powell. Higit 30 taon nang ikinabubuhay ni Arnold Nuki ang pangingisda sa municipal waters ng Bataan. Ngunit nitong pandemya, doble ang hirap niya dahil sa mga restriksyon at unti-unting pagkasira ng kanyang mga gamit pangisda. Yung ginagamit ko pong bangka, sira. Manipis lang ako dahil Minsan nga, wala na akong kinikita, sir. Kasi may kapasanan pa ako. Ang kapwa mangingisda naman ni Mang Arnold na si Raul Layug, 2 dekada nang umuupa ng bangka upang makalaot. Minsan, 200, 300. Malaking kabawasan po yun, Subalit, ang mga problema ni Mang Arnold at Mang Raul nasolusyonan ng maging benepisyaryo sila ng libreng bangka at lambat project ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Naglaan ng 600,000 peso worth ng fisheries intervention ng BIFAR Central Luzon para sa mga mangingisda ng Hermosa, Bataan. Tinatawag natin mga municipal fisher folk, napakalaga ng bangka. At yung mga lambat na ipamimigay natin, of course, yung gamit nila. At yung mga net naman na nakikita natin, yung mga ano nila sa mga panaisdaan natin. Kasi alam naman natin na medyo mababa din ng lugar na ito. Handa ring ibaba ng BIFAR Region 3 ang fish processing project sa lugar bilang pag-agapay naman sa mga kababaihan ng lugar. Yung ating yung value added na tinatawag natin, yung mga bangus like yung deboning, battling, yung smoking. Laking pasalamat naman ni Hermosa First Lady Attorney Ann Inton dahil mapalalakas umano ang kanilang aquaculture industry sa mga proyektong hatid ng BIFAR. Ang aquaculture sa ating bayan ay buhay na buhay.
Pero nung dahil sa pandemya, medyo apektado po lahat, kaya lahat po ng klase na tulong para sa livelihood ng ating mga kababayan, sa ating mga fisher folks, ay napakalaking tulong para sa amin. Isang pagpapalakas sa sektor ng pangisdaan sa Economic Bounce Back Plan ng Hermosa para sa naging dagok na dala ng COVID-19 pandemic. Patuloy naman ang paalala ng BIFAR na pangalagaan ng ilog at karagatan upang maging masagana ang huli ng mga mamalakaya. Samantala, nangunguna pa rin ang Central Luzon pagdating sa aquaculture production. Sa tilapia catchment pa lamang ay malaki na ang ambag ng rehiyon sa pangangailangan ng buong bansa. 52% kasi ng national tilapia production ay mula sa Central Luzon. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, kilalanin ang kandidatong si John Susi, aspiring councilor ng City of San Fernando, Pampanga. Ex-presidential spokesperson Harry Roque nakipagpulong sa mga mangingisda. Muling giniit na ligtas pumalaot sa Scarborough Shoal. Manatiling nakatutok at magbabalik CLTV News. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Pagplano ng pamilya, hawak mo sa iyong kamay. Kaya pumili na. Hindi na ako matatakot. Dahil handa na ako. Kayang-kaya mong gawin lahat ng iyong hiling sa tulong ng family planning. Kumukuti-kutita, kumubusi-busila, kay gandang tumira sa sementa. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Loan Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo
sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual Kita-Kits, mga karehiyon! Muling nagbabalik ang Let's Talk Heart to Heart upang magbigay ng impormasyon ukol sa inyong kalusugan. Pag-uusapan na natin ang mga simptomas. Ang pinakamadalas ay kirot sa dibdib. Ito ay maaaring pamimigat o paninikip. Ang tawag namin dito ay angina. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng health experts mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi. Dito lamang sa CLTV. programa ngayon ni Pauline. Nagbabalik ang CLTV News. Bilang isang batikang broadcaster, nais daw niya maging boses ng katotohanan sa konseho ng Siyudad San Fernando. Ang kanyang karanasan sa larangan ng media at maging ang paninilbihan bilang konsehal sa loob ng isang dekada ang kanya raw puhunan upang paglingkuran ng mga Fernandino. Ano nga ba ang mga plataforma at nais isulong ni John Susi sa sangguniang panglungsod ng San Fernando? Upang higit po natin siyang makilala, makakasama natin ngayon live dito po sa Kilalanin ang Kandidato segment ang ating kaibigan at kasamahan sa industriya, wala pong iba kundi si John Susi. Magandang gabi po sa inyo, Sir John. Welcome po sa CLTV News.
Hi, at maraming salamat sa pagkakataon at magandang gabi po sa mga nanonood dito po sa San Fernando at sa CLTV 36. Miss Jen, maraming salamat po. Matagal na panahon din po nating nakasama si Sir John dito sa CLTV at naging mentor ko rin po siya. At ngayon, Sir John, ito po, ang mundo ng politika. Bakit nga po ba? Ano po ba ang nagtulak sa inyo para humabol bilang konsehal ng San Fernando? Yeah, yung politics kasi hindi na bago sa akin dahil nakapaglingkod ako ng 10 taon bilang konsehal din sa aming bayan sa Lubao, no? So 3 term po 'yon, pero 10 taon po dahil nung unang termine po appointed po ako, ano. So naging maganda po yung aking naging karanasan bilang isang miyembro ng Sangguniang Bayan doon po sa Lubao, and malawak po at naging makabuluhan ang aking mga karanasan doon, ano. So Lubao is a first class municipality at naisip ko po na gawin ang mga oras ko po, no, at gugulin ang aking oras naman sa mga susunod na panahon, at dahil ang trabaho ko po, no, bilang isang broadcaster, ang lahat po niyan ay ginugol ko dito po sa San Fernando, ano. Naging host and naging news manager din po ako sa CLTV ng ilang taon, at ibang mga networks din po like sa RW. Ngayon po nasa brigada po ako at saka sa GNN. Ang lahat po ng mga trabahong ito ay located lahat po yan sa City of San Fernando. Kaya matagal na rin po ang aking ginugol na oras dito po sa syudad, kaya naisip ko po na parang gusto ko naman na maglingkod sa isang syudad, at I know marami pa po akong matututunan from a municipality, at kung sa isang syudad ko po gagamitin ang aking karanasan sa pagbabalangkas po ng mga ordinansa at mga resolusyon dito po sa syudad ng San Fernando. Yun. Ano po ba ang pangarap nyo, Sir John, para sa syudad ng San Fernando? Kasi ang pagiging journalist, ang pagiging broadcaster po ninyo is also considered as a public service, ano? Pero yes. po yun sapat sa inyo dahil po nagdesisyon nga kayo, no, na humabol bilang councilor ng syudad. Yeah, kasi po kung doon sa trabaho po natin, ano, bilang isang broadcaster, araw-araw nasa radyo po tayo ng mahigit sa 2 oras sa umaga. Parang nasabi mo nga na public service na po ito, no? And hindi lang po yung mga balita ang ating tinatalakay, kundi yung mga nagpupunta po sa programa, yung mga nagpapahatid ng mga mensahe, humihingi po ng tulong, at nangangailangan, iba't ibang problema po ang kanilang inihaharap sa atin. Mapayan po ay medical, yung mga problema sa mga iba't ibang mga government agencies. Very limited po yung ating magagawa bilang tulong sa mga nangangailangan, dahil yung pagiging broadcaster parang conduit ka lamang. Ikaw lamang ay parang nagiging tulay doon sa mga departamento, doon sa mga ahensya ng gobyerno na maaring sumagot sa iba't ibang mga pangangailangan po ng ating mga kababayan. And this time, dahil po sa limitasyon na yan, ang naisip ko rin po na mas magiging epektibo po siguro at mas marami pa ang matutulungan kung lumahok ka sa isang eleksyon na kung saan ay nandun ka sa LGU. Ibig sabihin, alam ko na ho kasi yung mas epektibo ko pong mabibigyan ng tulong yung mga nangangailangan, at kung anong mga dapat na aspetong gawin po natin, lalong-lalo na ngayon na tayo ay nasa pandemya. So kailangan ihanda po natin ang ating syudad kung ano man ang magiging sitwasyon po natin sa mga darating na mga araw at sa mga darating na buwan.
Sir John, bago po natin pag-usapan yung platform ninyo, no, o kung ano po yung mai-offer ni Sir John sa mga Fernandino kung siya po ay papalaring maupo bilang councilor ng syudad, ano. Bakit po sa slate ni Vice Mayor Jimmy Lasatin po kayo sumama? Ano pong meron sa kanyang liderato, Sir John, at pamamabiyan? Opo. Simula po kasi noong ako'y nandito na sa Pampanga, and kaya nga po ako lumipat dito sa Pampanga. Galing ako sa mga media networks, television networks, and radio networks sa Maynila. That was 2007 kung hindi ako nagkakamali. Ang naging trabaho ko niyan, unang trabaho ko is CLTV. So naramdaman ko dahil ang base natin is San Fernando, nakita ko ho yung pag-usbong at saka yung direksyon po ng San Fernando, from Tatang Oka hanggang kay Mayor Edsa. So nakita ko yung magandang path, no? Yung magandang direksyon ng pamamalakad dito po sa San Fernando. At naisip ko na dahil tumakbo po si Vice Mayor Jimmy, ang palagay ko po magiging ganun din ang direksyon niya. Kung hindi man po ma-maintain yung magandang bulusok po ng ekonomiya ng City of San Fernando, ay maaring madagdagan pa at mapa-improve pa po natin dahil kabisado na po ni Vice Mayor Jimmy kung ano ho yung mga patakaran at kung ano po yung mga dapat na ayusin dito po sa syudad. Kaya't yung pong aming team, no, ito pong Lugod Fernandino, no, kung makikita po ninyo yung aming lineup balansyado. Yung iba't ibang sektor ng ating lipunan ay well represented po yan, kung kaya't mas na-feel ko po at naisip ko na sumali po dito sa partido ni Vice Mayor Jimmy Lasatin. Okay. Nabanggit ho ninyo, no, na sa matagal na panahon na kayo po ay naging mamamahayag, no, broadcast journalist. Alam niyo po yung nagiging issue, alam niyo po yung mga nagiging problema, no, and I think ito po yung advantage siguro, Sir John, ano, na ngayong kayo po ay hahabol dahil kayo nga po ay nilalapitan, kilala ng mga tao, ay pinapaabot yung mga issues, no, iba't ibang issues sa inyo. For City of San Fernando po, ano po ang problema, Sir John, ng syudad na sa tingin niyo po ay nangangailangan ng legislative solution? Kasi po ngayon iba ang sitwasyon natin, unlike before. Nasa pandemya pa po tayo, and kailangan po siguro ipaghandaan natin yung mga ordinansa at pagdating po ng next year, and even kahit nga ho ngayong mga nakaupo pa na mga sanggunian panglungsod members, dapat ito na rin po ang kanila pinag-iisipan at pinaghahandaan. Dahil iba na po ang iba na po ang sitwasyon natin come next year, no? At ang sabi nga ho ng mga eksperto, hindi na mawawala ang COVID dito. Kung mawala man, medyo matatagalan pa. So, yun po ang isang problemang nakikita ko. Although handa naman po siguro ang ating kasalukuyang administrasyon, ang problemang nakikita ko po nito baka bumalik yung mga dating problemang naranasan po natin due to COVID, at yan po ang dapat po nating paghandaan pa, no? Maybe magkakaroon tayo ng adjustment, no? Sa mga local ordinances natin, mga local laws natin, dahil yung pong kahirapan ngayon, medyo sabi natin kay Kapampangan, masyado masakit po yung BNN, uling dakal na po ring marami ho yung mga nawalan ng trabaho, no? So we must provide jobs siguro, at dapat po tayong mag-isip o mag-conceptualize ng mga bagay na kung saan mabibigyan po ng trabaho ang ating pong mga kababayan dito sa San Fernando, no? Well, dahil considering City of San Fernando is a city right now, mas malaki po kasi yung yung natatanggap na
na pondo at ira ng ating syudad, no? And by next year nga po yung Mandanas ruling, kung kayo po ay familiar doon, mas lalaki po yung budget ng iba't ibang mga local government units. Yan po ay nasa batas na at yan po ay set to be implemented next year, no? So yan po ang dapat na paghandaan. And right now, the different LGUs are preparing right now doon sa dito nga sa Mandanas ruling na ito. Kailangan ay ang lahat ng mga departamento ng isang munisipyo o ng isang syudad pinaghahandaan po ang mga gagawin para yung bang iba't ibang mga basic services ng ating pong gobyerno ay talagang maibigay sa mga nangangailangan. Because the government, tandaan po natin, ang silbi ho ng gobyerno is para ho sa welfare ng nakararami. Marami ho yan, no? Yung pinaka-basic dyan, Jen, is the food, shelter, di ba? Kailangan may security po tayo sa pagkain, yung pabahay para po sa ating yung seguridad, yung peace and order, ayan ho. At siyempre ngayon ho, medyo nakafocus ho tayo dito ho sa kalusugan, no? And of course, para makaagapay po yung ating mga kababayan dito sa syudad, kailangan ho ay maglikha tayo ng iba't ibang mga trabaho. Like ngayon po, ang greatly affected po dito sa pandemya is tourism. Marami ho yung mga nagsara ng mga establishmento rito, no? So, isa nga sa naiisip ko ay tutukan po ito kung kailangan po tayong magbalangkas ng mga ordinansa para magkaroon ng alalay, no? Itong mga iba't ibang negosyo dito po sa San Fernando, yan po ang i-conceptualize siguro ng bagong council, no? Yung magbigay ng alalay sa mga negosyante, protektahan ang mga empleyado, no? Paano po natin po protektahan ito? Kailangan po updated po yung bakuna dahil ang vaccine po ang pinakamahalaga ngayon, ano? Ngayon nga pinag-uusapan, no vaccine daw, no work, something like that. So, para ho may ng isang syudad para sa pagbabakuna ng mga tao, no? And para mag-create nga po tayo ng trabaho, siguro po isusulong ko ang City of San Fernando dahil nakilala po ang San Fernando and the whole province ng Pampanga bilang ito pong culinary capital of the Philippines, in pamangan, ang food, no? So ang San Fernando po kasi ang parang exit point po natin, no? So yung mga nagpupunta ng San Fernando, ng Pampanga, ang San Fernando po ang unang nakikita nila. No? And siyempre ito po ang sentro ng ating pong probinsya. Not only the province, pati ho yung mga iba't ibang mga agencies ng ating national government, lahat ng mga regional offices ay nandito ho, ano? So napakalakas po ng potensyal ng ating syudad at yun nga po ang dapat na i-maintain natin, yung pagiging highly potential po ng syudad para ho sa mga mabibigyan ng maraming trabaho. Tandaan po natin, kapag may trabaho, meron po tayong panggastos. Kung may panggastos po tayo, pwede po nating ipasok sa mga paaralan, sa mga universidad, ang ating pong mga anak para matuto sila, matapos sila sa pag-aaral, at sila po ay makahanap din eventually ng kanila pong mga trabaho na susuporta po sa kanilang mga sarili and eventually sa kanilang mga pamilya. Alright. Ayan. Sir John, kahit gusto ko pa pong pahabain at marami pa sana akong katanungan sa inyo, pero limitado lamang po ang ating oras. At least sa mga Fernandinos, narinig nyo na po, no, yung some of the plans of Sir John Susi, kung sakaling pala rin po siya at bigyan po ng pagkakataon na makapagsilbi sa mga Fernandinos. Anyway, maraming sa inyong oras, Sir John, at sa inyong kandidatura. Alright, maraming salamat, Jenna, at na-miss ko kayong lahat dyan. Thank you. God bless you. Thank you. Mga karehiyon, John Susi po, aspiring councilor ng City of San Fernando.
2020. Una pong binisita ni former presidential spokesperson ng mga kababayang mangingisda sa Bataan. Ayon sa dating tagapagsalita ng palasyo, ang pagbibigay ng trabaho at kabuhayan ngayong panahon ng pandemya ang isa sa pinakamabisang paraan upang malampasan ang krisis. May report si Reniel Pawi. Isang araw matapos magbitiw bilang presidential spokesperson at maghain ng kanyang kandidatura sa pagkasenador, umuwi sa kanyang home province sa Bataan si Attorney Harry Roque. Siyempre, uwi muna kung saan tayo nanggaling dito sa... Hindi naman ako maging tao kung hindi dahil sa probinsya ng Bataan. Aminado si Roque na ang mga Bataenyo ang una niyang dinalaw upang makakuha ng suporta. Dito niya inilatag ang kahalagahan ng pagbabakuna kontra COVID-19. Maging ang mga mamamalakaya, hinimok niyang huwag mag-atubiling tumanggap ng COVID vaccine. Susi umano ito sa pagbaba ng COVID cases at pagbubukas ng ekonomiya. Kapag nag-lockdown, walang hanap buhay. Kapag nag-lockdown at walang hanap buhay, gutom ang taong bayan. Nabanggit din ni Roque ang sitwasyon ng mga mangingisda na pumapalaot sa pinag-aagawang Scarborough Shoal. Sa paglaban yung mga pautang na binibigay po ng ating gobyerno, lalong-lalo sa mga nangingisda. At siyempre po, no, yung ating mga nangingisda na sa karatig lugar natin at mga ilang kababayan natin na nangingisda nga po sa Boro, no, dati hindi sila nakapanghisda, ngayon po nakapaghanap buhay din sila muli. Ayon sa senatorial aspirant, maliban sa mga Bataenyong mangingisda sa susunod na linggo ay personal niyang bibisitahin ang mga Sambalenyong pumapalaot sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Dito'y umaasa si Roque na matutuldukan na ang ilang problema ng mga mamamalakaya kaugnay ng seguridad sa Scarborough Shoal. Base sa 2016 ruling ng Permanent Court of Arbitration, ang Pilipinas ang may eksklusibong karapatan sa West Philippine Sea. Kasabay nito ang pagbaliwala sa 9-dash line claim ng China. Reniel Pawid, CILTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, mahigit 700 di lisensyadong baril na kumpiska ng PNP ngayong 2021. At katutubong ganda, ibinida ng mga kabataan sa Nabucolod, Florida Blanca. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pa mga nangungunang balita bilang paghahanda sa national at local elections sa 2022. Patuloy po ang ginagawang pagbabantay ng kapulisan sa mga hindi lisensyadong baril na posible umanong magamit sa election-related violence. Dito lamang Miyerkules, ipresintahan ng Pampanga Provincial Police Office ang higit 700 na kumpiskang baril mula sa iba't ibang operasyon. Narito po ang report. Aabot sa 677 loose firearms ang nakumpiska ng Pampanga Provincial Police Office simula Enero hanggang ika-17 ng Nobyembre ngayong taon. Kabilang sa mga hindi lisensyadong armas na recover ng kapulisan, sa kanilang offline katok ay ang 7 M16 rifles, 72 shotgun at iba pang mga baril.
Sa ilalim ng Oplan Katok program ng PNP, pinupuntahan sa bahay ang mga civilian gun owners na hindi na nagre-renew ng rehistro at lisensya ng kabilang mga armas. Samantala, higit 200 baril din na narecover ng Pampanga PPO sa iba't ibang police operations na ikinesa sa kaparehong panahon. 213 katao naman ang naaresto dahil sa pag-iingat ng illegal na baril. This is a very significant accomplishment of Pampanga Police Provincial Office. Isa sa mga pinaka-importanteng gawain natin, activity in light of the coming national and local election is the disbandment of potential armed groups and guns for hire. Sa pagbisita ni Bakay sa tanggapan ng Pampanga PPO, ay pinarangalan din niya mga natatanging polis mula sa iba't ibang municipal police station sa Pampanga para sa kanilang natatanging serbisyo. Pinaalahanan din niya mga kapulisan na manatiling disiplinado. Nagbabala naman siya sa mga tiwaling polis sa Central Luzon na sisiguraduhin niyang matatanggal ang mga ito sa serbisyo. Nakikiusap naman ako sa inyo. Sa lahat ng mga kasama natin, nandito man o wala, parating nyo sa kanila. Disiplina, mga kasama. I will not think twice in dismissing anyone who will not follow the rules, the basic rules. As public servants, we owe this to the people we serve. Ito na lang ating may susukli sa taong bayan, ang malinis na serbisyo. Kasama si Mario Lozano, JM De Jesus, CLTV News. Ipinagmamalaki po ng mga kabataan sa Barangay Nabuklod, Florida Blanca, Pampanga ang katutubong ganda. At di gaya ng mga kilalang beauty pageant, hindi raw sa vital statistics o tangkad ng labanan, kundi sa lakas ng loob, talino at determinasyon. Narito po ang report. Sa malaparaisong lugar na ito sa Barangay Nabuklod, Florida Blanca, Pampanga, hindi lamang ang mga berdeng bundok at halina ng kalikasan ang iyong masasaksihan. Bida rin dito ang mga katutubong Aita na kamakailan lamang ay nagpatalbugan ng ganda, talento at determinasyon sa isang pageant. Sa pre-pageant show pa lamang, wagas na ang kanilang pagrampa kahit na walang entablado. Maria Joy Antonio, 18 Balendalag. At kung talent portion ang pag-uusapan, hindi raw sila mapag-iiwanan. Talento po ng Aita. Ano bang talento ng Aita? Sumayaw po. Sumayaw. At saka po, magpapoy gamit ang... Kawayan. Opo. Ang cultural advocate at vlogger mula sa Zambales na si Samuel Balintay ang punong abala sa pagpapalakas ng loob ng mga kabataang Aita. Layon daw niyang iangat ang moral ng mga ito sa larangan ng patimpalak gaya ng beauty contest. Kung siya umano ang tatanungin, dapat ay tanggalin na ang isa sa mga qualification standard sa mga beauty contest na paglalagay ng sukat o tangkad sa mga popular na beauty pageant. Pilipino po na katutubo, inilalaban po namin yung pantay na pagtrato. So hindi po namin ma-meet yung at least minimum requirements na 5'4" yata sa babae pag sumasali po ng mga beauty contest. Sana magkaroon po kami ng amnesty or parang exclusion dun sa height para lang po makasali po sila. Yun po yung hinahabol po natin. Nakikita na rin umano ngayon ang pagkilala at pagpreserba sa wika ng mga katutubo. Ngunit mas lalo pa umanong tataas ang moral ng mga kabataang Aita kung maging ang natural na kagandahan na mga ito ay kikilalanin at hindi madidiskrimina. Sa amin po, bukod po sa pagpapanatili ng wika na ginagawa na po ng DepEd, yung amin pong iPed or IP education, mahalaga po na ma-boost po yung confidence po ng mga kabataan. Kasi madalas po na pagkatutubong Aita, naglalakad po sa pamayanan, ay madalas po nakayuko po kaming naglalakad dahil po nahihiya kami. But came the Sambali show po, nakita ko po na malaki yung improvements na yung mga bata mismo, sila mismo yung nagkukusa ng loob na magkaroon po ng mga ganitong pagtatanghal. Sila po yung humihingi ng tulong para magawa po to sa kanila pong lugar. Ang The Sambali Show ay hindi lamang sa Pampanga nagtatanghal para sa mga katutubong Aita. Sila umano'y nagsusumikap na tawirin ang mga komunidad ng iba't ibang tribong Aita sa bansa upang tulungang iangat ang paniniwala ng mga katutubo sa kanilang sarili at
malabanan ng iba't ibang uri ng diskriminasyon. Paolo G. Santos, CLTV News. Kami naman po natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguerra, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa. Magandang gabi po, narito po ang magiging taya ng panahon sa susunod na 24 oras. Isang low pressure area po ang namataan ng Pag-asa at ito po ay natagpuan sa layong 675 kilometers dyan po sa may silangan ng Borongan City, Eastern Samar. Ito pong low pressure area na ito ay nakapaloob po o embedded sa tinatawag nating Intertropical Convergence Zone. At sa ngayon po ay medyo maliit po yung chance niya na mabuo bilang isang ganap na bagyo. Pero yung possibility po ay nandun pa rin. Ito po ay nakaka-apekto dyan sa may Palawan, Visayas at saka po sa may Mindanao. Samantala po, Northeast monsoon po o hanging amihan na nakaka-apekto dito sa Northern at Central Luzon. So ang mga probinsya po ng Palawan, Catanduanes at Samar provinces ay maula po ang papawiri na may inaasahan po tayong mga kalat-kalat na mga pag-ulan, pagkitlag at pagkulog, dulot nga po ng LPA at ITCZ. Samantala po ang Cagayan at Apayao ay maula po ang papawirin na meron din po inaasahan ng mga pag-ulan, dulot po ito ng hanging amihan o northeast monsoon. Ang Metro Manila po at nalalalim bahagi ng Luzon, bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maula po ang papawirin. Meron lamang po tayo inaasahan maihin ng mga pag-ulan. Dulot po naman din po ito ng hanging amihan. Ang Mindanao po at natitirang bahagi ng Visayas at Bicol Region ay bahagya hanggang sa kuminsan ay magiging maulap din ang papawirin nila. May inaasahan din po ng mga isolated thunderstorms o rain showers. Dulot naman din po ito ng ITCZ at mga localized thunderstorms. So sa ngayon po, binabantayan po nating LPA ay maliit pa po yung chance, no? Pero yung possibility po, dahil ang forecast po natin ay hanggang 24 hours lamang, so abangan na lamang po yung susunod na announcement natin kung mabubuo ba itong isang low pressure area na ito. So sa ngayon po, mag-ingat pa rin tayo, magdala pa rin po ng gamit, panangga sa araw, panangga sa ulan. Magandang gabi po. At yan ang balitang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyo i-follow ang aming social media pages. Facebook at CLTV36 Official at CLTV36 News, Twitter at CLTV36, Instagram at CLTV36 Official. Kung nais po niyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming pong website www.cltv36.tv. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat. Mga karehiyon, 37 days na lamang po at gusto na. Ayon ba niyo programa ngayon ni Pauwini? Ayon sa desisyon ng Korte Suprema noong 2019, ang pondo ng bawat pamahalaang lokal ay dapat pagmula sa lahat ng national taxes na kinokolekta at